It's your baby boy Dansoy back at it again with another video. So for today's video is gagawin po namin ang Cansino Challenge. Pero iba na naman din yung aking mga kasama. Kailangan mo ba ito sila guys? So ito nga pala ang mga Kapuno Brothers. Let's go! Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today. Saktong-sakto yung pag niya ng Cansino guys kasi si Japet papagawa siya ngayon ng bed frame. Ito pa yung ano yan guys, oh. Ito po yung Papagawa siya ng bed frame dito sa kwarto niya, sa bagong kwarto ni Japet. So, para may katulong kami, siya yung uutusan namin. So, hindi ako makatanggi sa Cansino Challenge to, kaya yes talaga ako dito. Kaya sabi niya, mag-Cansino tayo. Sige, saktong-sakto, gagawa si Japet. May kami, may utusan kami. So guys, G, Wala ka hopit, no? Parang masarap yung tubig na medyo malamig. Tapos may baso. Kayong dalawa, nauho ba kayo? Nauho? Dalawa. Sige. Let's go guys, kunin sila na dalawang baso na malamig. Ay! Dalawang tubig sa baso. Tama, basta malamig. Sige guys. Pitchel na sa akin. Medyo malamig, tapos kuha ka na ng dalawang baso. Sige. Okay. Let's go guys, kuha tayo nun. Dalawang baso na malamig. Pa tayo guys ng pitchel daw. Yun, pitchel. Tapos dalawang baso daw guys. So guys, nakuha ko na yung pitchel at saka dalawang baso. So, tao po, mga hari, mga ginawang hari. Ito na po yung inutos na baso at pitchel. So, Ano yan? Walang tubig yan eh. may tubig pero Sige. first utos is good. Okay lang ba? Saktong-sakto. Sakto. Kasi nauuho din kami. Inom ka ba? Oo, inom ako. So, walang tanggihan to guys. Kahit ano ipapagawa nila sa akin, yes talaga ako. Gusto namin yung tubig na galing sa Burgos. Pagbiyahe pa ako sa Burgos. Gusto rin yan. Ay, Cansino Challenge. Huwag naman, hindi naman namin. Sige. Pero naubos na eh. Ang kailangan namin ng refill. Refill, no problem. Dadali ko agad dito. Hindi din dun. Sige. Hindi, ilagay mo na muna sa rep para mamaya malamig-lamig na, di ba? Sige, mag-vlog ka pa ng maraming Cansino ha. Sige. Araw-arawin ko na lang. Araw-araw na yung Cansino. Very good. Ginusto nila ako. Dapat na lang yung content mo always. Kaya na lang, forever ka na mag-Cansino. Challenge. Refill tapos nilagay sa ref. Let's go. So guys, mag-refill na tayo ng tubig dito guys. Lagyan ko na to ng tubig. So guys, wala ng tubig. So kuha tayo sa labas kasi mag-refill tayo ng tubig dito. So let's go. Kuha muna tayo ng guys, pampunas. Ay, ito na lang. Let's go guys. Yes, nalagay ko na guys. Lagyan natin ng tubig. Yan ang utos na ating kamahalan. Tapos ilagay daw sa ref. So, punuin. So guys, napuno ko na yung picture ng tubig. So, lagyan natin ito sa ref. Let's go. Lagyan natin ito. Ay, hindi na siya. Diyan na lang. Basta lang. Ito na lang. Goods na. Babalik na ako doon kasi sasabihan ko na yung mga mahal na hari na tapos ko na nagawa yung ilang utos. So, mga kamahalan, natapos ko na po yung utos na ilagay yung ref sa pitchel. Ay, ilagay yung pitchel sa ref. So, okay na yun. So, Sige, dito ka. Tagahawak ka. maghawak. Okay po, kamahalan. Tagahawak pa ako dito sa likod. Guys, ang utos ng ating kamahalan is hawakan ko daw tong likod. Yan. Hawakan ko na. So guys, nandito pala kakadating lang ni Kuya James! Hey, sana ako kuya. Joke
Joke lang, oy. So, Huwag ganun, bro. so, welcome sa aking vlog, no? Uy, shoutout sa mga viewers ni Dansoy. Subscribe na kayo sa akin. Hindi, wala konti pa yung subscribers ko kaya. Mga subscribers ni Kuya J ay at Kuya J! Matik, subscribe. Thank you. Baka ikaw may gusto ka utos kasi nasa kalagitnaan tayo ng Cancelo Challenge. Matik, ako na yung bagbuot kung unsa isugo. May pa, buti pa. Patay. Tay, Kasi bro, parang ano naman oras ngayon? Parang tingkaon ng mga manok ba? Kasi kakain na ba yung mga manok ngayon? Ay, sabihan mo yung papa. Si Daddy Leo. Sabi yung tatay ng mga manok. 4:30. Okay, 4:30. Yan na lang. 4:30. Mga manok. Mga manok. Okay, Ah, sige, later. Wala pa. Ano pang oras yan? Ano ba? 3:15. Okay, so Wow! mga ilang ano na tayo? Mga ilang ano? Mga 3:15, so Oh. 1 hour and 15 minutes. Minutes. Yo! Sabi, matay. Okay, tatlo. Oh, sige. 4:30 is manok. Manok. Maghintay na lang tayo ng 4:30 kaya. Ngayon, tulungan muna natin sila dito guys. Kahit wala tayong ano. Para mabuo na ito. Let's go! Ito po yung ano guys, no? Ito po yung nag-can-say no challenge ko. So sa mga hindi pa nakakita sa vlog ko, so manood na kayo. Guys, thank you so much for watching. Can't say no challenge. Konti Yay! na lang for monetization. Yay! Let's go! Sa mga bagong subscribers, lipat pa kayo. Ay, hindi! Dito, oy! Dito na sa akin. Boy Dansoy. Mga kamahalan. Parang gusto kong magkape. Pakiinit nga ng tubig. Sure, no problem mga kamahalan. Kasi magkakape tayo dito. Sige po. Coffee break muna tayo. Mga banday. Naman ay kapit. Coffee break. Sige po mga kamahalan. Mag-init ako ng tubig at pagtitimplahin ko kayo ng kape. So guys, mag-init tayo ng tubig at Sir, magpapainit ka ng tubig? tapos sir. Huwag niyo lang sabihin kay Kuya Teo. Sabihin niyo na lang na guys na ako talaga nag-init ng tubig kasi nag-init na dito ng tubig guys. So, tapos na sila nga. Dito na lang tayo sa labas guys nang hintayin na lang natin na maano guys. Huwag kayo magsabi guys. So mga kamahalan, ano po ang gustong kape nyo? Pagtimpla ko sa inyo? Yan ang kape. Huwag mo lang ipakita, pero yan ang kape. Yung inano ni Carla. Wala, sige. Yung sa iba, sige, ask natin sila. Alam mo kung sino gusto mo. Labat. Bakit pala siya? Alam niyo ba guys, na ako lang nagupit dito guys. Tingnan niyo guys. Ayos ba guys? Ito yung lagi kong gupit sa barko kasi wala kaming taga-gupit doon. Kaya ako lang gumugupit sa sarili ko pag may clipper. And thank you sa sponsor pala sa clipper. Alam mo na kung sino ha. Hey! Galing pa to ng Japan, di ba? So guys, pag magtanong tayo kung anong gustong kape na gusto na. Basta kape. Kape. So mga kamahalan, anong gustong kape yung kape yung ipagtimpla ko sa inyo? Sa'yo, daddy. Pure kape ako. So, sa'yo, Apet, anong kape ang gusto mo? Coke sa akin, Coke. Coke sa'yo. At sa'yo din, ano? Kape, kahit anong kape. Para hindi ka mahirapan. Dahil ayaw ko mo nahihirapan ka. Sige po. Thank you. Ako na yung nag-thank you. Sige. Masusunod. Guys, kumukulo na yung tubig guys, no? So, ready na to. Pag-tiplayin na natin sila ng kape. Let's go. So mga kamahalan, ito na po yung kape na inutos mo. Very good. Kaya Tio, yan. Tapos, Very good. Tapos ito kay Daddy Leo mo na. So, Daddy Leo, ito na po yung kape mo. Saan ko pa ito ilalagay? Wait. Ano ni Daddy? Butang Daddy? Ano lang? At ito na po sa'yo, Kuya James. Salamat! Thank you! Wait, kunan natin yung Coke ni Apet. Apet, ito na po yung inutos na Coke para sa'yo. Thank you, Dansoy! Let's go! You're the best. Okay. So guys, so saktong 4:30 na, di ba? Yes! So,
Ano nang gagawin natin? Sakto, 4:30? Sakto na lang. Sakto na. 4:30 something. Ano na ngayon? 4:30 is manok time ni Daddy Leo. So, Ayan na, nag-ready na si Daddy Papa. Leo. Tara, punta natin si Daddy Leo. Let's go. Iba talaga guys, pag mga bunso guys, kumpleto Ricardo. Kumpleto yung pagkain pag bunso. Pag mga maguwang de, guys. Ha? Pag maguwang. Mga on mo di. Ang mga maguwang, half sako lang sa sabugat. Ano? Hindi ako marunong umabli dito. Hindi ako marunong magbukas. So, hintayin na lang natin si Daddy Leo. Dahil expert. Ano to? Grabe si Daddy Leo, parang may manok si Daddy Leo ah. Ito mo na maraming views. Ano, Ay, mukbang. Casino challenge. Ayun na! Hoy, tapos na yung casino challenge ko, wag na. Cansino no? Ha? Cansino. Cansino? Oh. Cansino no? Teo, remember, may hyperacidity ako. Isa lang. Di man daw na acidic. Di man acid. Okay, goods ba na sa manok? Sige, casino challenge. Yung green na lang pwede pa. Ha? Oh, masarap yung green. Ito. Anong kulay pasok mo sa puta? So guys, start na natin yung pag... Ano sa'yo Tagalog ng laog? Pagpakain, sige. Start na natin yung pagpakain sa mga manok. Ano lang tayo dito kanang... Sa tubig na lang tayo kasi si Daddy Leo na lang nag-asikaso sa mga bunso niya. So dito na lang tayo sa tubig. Controlled yung mga bahog. Yes. Ano agad yung ano? Ikot. Lo. Ay, and then kung ano katrabahoon. Ito na lang, sige, yan. Ano, isa tanan. Doon tayo. Doon tayo sa loob ng net, guys. Pwede na, pwede. Ay, di na kailangan. Diyan lang. Gano'n lang. Tapon na lang. Sige. Doon tayo sa mga manok na mga bunso, mga kapatid ni Kuya Teo, guys. Doon daw tayo sa bantamweight. Mga bunso na naman yan. Tingnan natin sila. Gano'n lang Kuya Teo. Maglubos lang pangita na. Uy! Pusin ba to lahat Kuya Teo? Okay, pusin natin lahat. Kumusta naman guys, Teo? Ha? Kumusta naman? Okay lang. Okay lang. Parang iba to na makahiya ah. Makawalang hiya yan. Tapos na, malapit ako matapos ng mga bunso ay mga kapatid ni Kuya Teo, guys. So nahiya na talaga ako sa aking videographer, guys. Kasi yan, guys. Nakarating na dito. Baka sabihin niya na pumunta lang siya dito para maging videographer. Matik mo na, matik. Tara, shout out sa'yo kaya James, thank you. So yun guys, tapos ka na pagkainin tong mga lahat ng mga manok ni Daddy Leo. Tapos, so, yun. So guys, dito ko na po tatapusin ang vlog. So, kamusta yung guys? Okay lang. Kulang ba? Ha? Kulang ba kayo? Kulang ng 1 week. Grabe yung mga Araw-araw to. Oh, guys. Araw-araw to ito eh. Cansino challenge yan na lang content. Bukas sa mall Content naman daw Dansoy. kasi. Sa mall, maganda sa mall. Marami ka daw shopping, no? Marami kang pilihan doon. Free, no? Sabi daw tayo bukas to. Huwag na. Dito na magtatapos yung guys. So, don't forget to like, comment, share, subscribe to my YouTube channel and also their YouTube channel. Ipunta kayo sa amin guys. Glister Kapuno. Sukat! Dansoy! Japet! Hanggang sa muli! Paalam!